Yo, what's up? Yo, my name is PJ and welcome to my YouTube channel. Yo, so for today guys, it's another episode of our How to Vlog series. And this time guys, for a change, nandito tayo sa labas. As you can see, yun, di ba? So, yung topic natin for today guys, is ano ba yung pinakamabisang video so that you can get your message across to your viewers, diba? So, ano yung magandang method na pwede natin gamitin in any kind of video guys, ha? Kahit anong niche pa yung channel na ginagawa nyo guys, itong strategy na to or itong technique na ito is napakadali lang. So, all you need to do is yung number one talaga guys na pinakamabisa is yung pagkukwento. Yun, di ba? So, ano ba yung advantage ng pagkukwento, guys? Yung pagkukwento kasi, mas madali kayong makakapag-connect sa inyong mga viewers. Kumbaga, di ba? Because, di ba, yung the way kayong magkwento, ganun, madami ang makaka-relate sa inyo. Yung, for example, yung emotion ninyo, or yung the way ninyo pag-describe ng surroundings ninyo, kagaya ng ganito, medyo maulan-ulan, di ba? Yun, medyo gloomy yung day na yon kung saan napaisip ako. Yung mga tipong ganon, and then, mas maganda guys, mas maganda kung mas madaming details yung maikikwento ninyo so that mas madami yung makaka-relate, diba? So, ganun kasi sa YouTube guys, pag mas connected tayo sa ating viewers, mas dadami. I mean, mas magiging loyal subscribers sila sa mga videos ninyo. Yun, diba? So, as much as possible, be detailed sa pagkikwento nyo guys. For example, naalala ko nun guys, nung yung day talaga na nakapag-decide ako na mag-start ng YouTube channel, it was a year ago, maybe around mga July 2019. Yon. So, napag-isip-isip ko kasi guys, it was a rainy Saturday morning, and then yon, habang umiinom tayo ng kape, yon, and napaisip ako guys, ano ba yung mga ways kung paano tayo mag-earn, di ba? In a passive way, di ba? Passive income kasi yung iniisip ko at that time guys, because yun nga, medyo na-stress sa work. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just di ba, yung mga ganon, medyo naisip-isip ko kasi na forever na ba akong magigising ng maaga, ganon. So, yun, forever na ba ako yung 8 a.m. to 5 p.m. na work, di ba? Forever na ba akong, yun, makikipag, anong tawag dito, yung dun sa traffic, yun, di ba? Everyday hustle, bustle, yun, ano bang tawag doon? So, Unitin para sa kalayaan! Unitin! Unitin! yun guys, nakapag-isip ako na kung ano yung mga ways on that day na pag-isipin ko ano ba yung mga ways kung saan pwede tayo makapag-earn ng mga passive income, and one way nga is through YouTube. Yun. So kaya from that day maybe around mga first week of July na pag-isip-isip ko talaga na maybe there's a chance na yon kumita tayo dito sa YouTube. Kaya yon, sinimulan ko guys, kahit medyo shy type ako. If babalikan natin yung mga previous video ko, medyo utal-utal ako magsalita. Flashback. Hello, my name is PJO and welcome to my YouTube channel. And this is my first time making a vlog, so please bear with me. Okay. So, End of flashback. and yon, kahit pa paano nag-improve naman yon. So, yun yung nakaganda din dito sa pag-YouTube guys, is because yung self-confidence natin mabibuild up yon. As we keep on shooting our video, yon, medyo mawawala na yung hiya. Yon, di ba? Yung medyo self-conscious tayo sa the way we talk, the way we speak, the way we look, yon, medyo mawawala yun guys, and yon, mapapalitan yun ng excitement. Kumbaga, medyo excited, di ba? I mean, yung energy yon, mapapalitan yun ng energy, excitement, yon. Oh my God! Wow! Because excited ang mga YouTuber talaga guys, excited na mag-post ng video, excited sila to share yung knowledge nila, yung learning nila, at yung mga lessons in life. Yan. So, on that day guys, sa pag-isip-isip ko, ano kayo mga magagandang videos na pwede kong i-upload? So, yun, napag-isip ko na yung kung saan tayo magaling, di ba? Kung at least, ano yung niche or yung knowledge na medyo alam na natin. So, napag-isip-isip ko na yung mga how-to videos, yung mga tutorials, yun, isip-isip ko na pwede tayong gumawa doon. So, yun yung konting kwento ko guys, konting kwento ko kung
paano at bakit ako nag-start ng YouTube channel. So, yun. So, kayo guys, isipin nyo ano yung magandang kwento na pwede nyong ibahagi sa inyong viewers kung saan mas makaka-relate sila. Pag mas makaka-relate sila guys, mas madaming makakonect sa iyo, mas madami yung magsasubscribe sa ating YouTube channel. So yan, daanin nyo sa kwento guys, isipin nyo lang na you are like talking to your best friend for example, diba? Or a close friend or sa inyong mga kapatid, diba? So ganun yung pag-vlog guys, so mas natural, mas maganda. So, yun lang yung video natin for today guys. I hope that you have learned something new naman, something new na pwede nyong gamitin sa pag-vlog, especially dun sa mga nag-start pa lang. If may mga tanong kayo guys, comment lang kayo below. And yan, sasagutin ko lahat ng mga comments niyo. And I'll see you again next time. Marami pa tayong videos na i-upload. Have a good day!